my channel. My name is Aileen. Panibagong keto low carb misconception na naman ang ating sasagutin ngayong araw na to. Ask ko lang po, normal po ba na bumabagal ang metabolism ng katawan pag nag-low carb ka? I've been doing dirty low carb for 2 weeks now and napapansin ko, hindi ako nakakaramdam ng urge para dumumi. Gusto ko lang po malaman kung paano ko po maayos yung metabolism ng katawan ko. Guys, walang connection ang metabolism sa digestion. Meron tayong two conflicting na terminologies dun sa question. Number 1, sinasabi niya na mabagal daw yung metabolism niya. Number 2, sinabi niya na mabagal or nasabi niya na mabagal yung metabolism niya dahil hindi na siya palaging dumudumi. Guys, magkaibang concept po yung dalawa. Hindi basehan yung pagdumi sa bilis or sa bagal ng metabolism natin. Yung pagdumi, kung mabilis ba or mabagal, kung after mo bang kumain, dudumi ka after 1 to 2 hours, nagre-rely yon sa bilis ng digestion natin. Digestion, ibig sabihin, gaano kabilis gilingin ng katawan mo yung pagkain na kinain mo. Magmula sa bibig, palabas ng katawan. Yung iba sa atin mabagal, yung iba naman sa atin mabilis. Sometimes, depende rin yan sa kung ano yung kinakain natin. Or sometimes, may mga tao talaga na merong mga problema sila sa kanilang digestive tract, kaya nakaka-apekto rin yun. When you say metabolism naman, yun na yung mangyayari dun sa pagkain, dun sa nutrients, vitamins, calories na nakuha ng katawan natin after ma-digest yung pagkain. Kasi di ba kapag kumakain tayo, papaliitin natin ng papaliitin yung pagkain hanggang sa pwede na natin siyang malunok. Tapos, ida-digest siya ng ating stomach. Tapos, habang nagta-travel siya, kukuhanin ng digestive tract natin yung vitamins, yung minerals, yung calories, or kung meron mang glucose, carbohydrates dun sa kinain natin. Tapos, i-convert nila yon sa iba-iba kung anong klase yung kinain mo. Kung fats ba siya, mako-convert siya into fatty acids. Kung protein siya, mako-convert siya into amino acids. Tapos, kung carbohydrates naman siya or sugar naman siya, mako-convert siya into glucose. Tapos, ayun nga, tulad kanina, ano sinabi ko, vitamins and minerals, kasama yon doon. Ibig sabihin, kung ano yung nahatak na calories, vitamins, minerals, nutrition, dun sa kinain mo. Yung process ng digestion, andito lang siya sa area na to. Tapos, hahatakin yung mga vitamins, minerals, and calories. Ito na ngayon, si metabolism. Tapos, palabas na yung pagkain sa katawan natin. Ang matitira ngayon sa loob ng katawan, si metabolism. Hindi siya sumama dun sa pagdumi mo. Ibig sabihin, ang digestion, nangyayari siya sa digestive tract. Ito namang si metabolism, nangyayari siya cellular level. Magkaibang magkaiba. Kaya nga, diba, kapag nag-take tayo ng mga laxative, ibig sabihin yung mga tea or gamot na nakakapupo, hindi ibig sabihin no, na maglulose ka talaga agad-agad ng weight. Yes, maglulose ka ng weight kasi tinutulungan mo yung katawan mo na isama sa pupo mo yung water na meron ka, yung water weight mo. Nagda-drop yung weight mo dahil nagda-drop din yung water weight. Pero hindi ibig sabihin nun na bumilis yung metabolism mo kasi again, magkaibang mundo po sila. Pagdating naman dun sa part ng pagpapabilis ng metabolism, actually guys, lahat ng mga keto-approved na pagkain is nakakabilis talaga siya ng metabolism. Maliban dun sa mga dairy, lahat nakakabilis siya ng metabolism. Kaya nga healthy si ketogenic diet at saka si low carb diet eh. Especially kung gagawin nyo siya properly. Kaya kailangan rin every meal ninyo, meron kayong gulay, meron kayong green leafy vegetables kasi mataas yung fiber nun. Si fiber nakakatulong para mas mapabilis ang inyong digestion. Tapos yung vitamins and minerals naman na meron dun sa green leafy vegetable or cruciferous vegetable na kinain ninyo is enough rin siya para maging healthy naman yung metabolism natin. Maliban pa ron yung pag-inom ng tea, especially green tea, kahit yung matcha tea, okay din yun. Nakakapagpabilis din yun ng metabolism. Black
coffee, kasama rin po yun sa list. Pero syempre, hindi kasama yung 3-in-1 kasi mataas po yung sugar nun. And exercise. Nakakatulong rin po yung pag-e-exercise sa pagpapabilis ng metabolism natin. Ito kasing si metabolism, ang sinusukat niya is kung gaano ka kabilis or gaano karaming calories yung naburburn mo. Kapag nag-exercise ka, syempre yung katawan mo, mas kailangan niya ng energy, mas kailangan niya ng calories. Kaya, mas magiging mabilis yung metabolism natin kasi mas magre-require siya ng mas maraming calories na i-burn niya. Kung before kayo nag-keto, before kayo nag-low carb, mabagal yung metabolism ninyo, gawin nyo lang or sundin nyo lang properly si keto, si low carb. Kung ano yung mga bawal, stop muna. Tapos kung ano yung mga pwede, yun lang yung kakainin. And maaayos naman yung metabolism. Hindi lang ganun kabilis kasi syempre inaayos pa ng katawan ninyo yung mga problema, yung mga damaged na cells, pero darating din kayo dyan, magiging maayos rin ang inyong metabolism. Maliban pa doon, yung pag-inom ng apple cider vinegar na nakahalo sa water, nakakatulong din po yun. Kasi si apple cider vinegar, nakakatulong siya para magkaroon tayo ng mga healthy bacteria sa katawan, para yung digestion natin mas maging mabilis, and para yung vitamins and minerals, dahil meron tayong mga healthy bacteria sa katawan, mas marami tayong maa-absorb na vitamins and minerals dun sa mga pagkain na kinakain natin. So, thank you so much for watching and have a good day! Bye!